Wellman TV, Bobby Aguilar, Kabanata 431. Hinawakan ni Emily Taylor ang kanyang telepono, ang kanyang mga mata ay nakadikit sa screen. Nang makitang binugbog at dumura si Bobby Aguilar ng dugo mula sa kanyang bibig, sumakit ang puso niya na bang hinihiwa ito ng kutsilyo. Medyo namutla agad ang mukha niya. Maging ang kamay na nakahawak sa telepono ay bahagyang nang ineg. Ang tanawing ito ay lubos na ikinatuwa ni Kilan Taylor. Huminga siya ng kanyang tabako at walang pakialam na sinabi, ngayon, si Bobby Aguilar ay naging isang kahihiyan sa mundo ng martial arts, at lahat ay gustong patayin siya. Emily, handa ka bang panoorin siyang mamatay sa pag-atake ng mga mandurumog? Biglang tumangala si Emily. Walang kurap na nakatitig kay Kilan Taylor ang makipot niyang mga pupils. Ano ba talaga ang gusto mo? Malamig na sabi ni Emily. Tawa ng tawa si Killen Taylor, ayoko, nagpapalim lang ako. Ngayon, walang banta si Bobby sa sinuman at hindi na niya mababago ang anuman. Emily, itigil mo na ang pag-iisip na iyan, haha. Matapos si ihagis ang mga salitang ito, inagaw ni Killen Taylor ang telepono at tumalikod para umalis. Sa maluwag na restaurant, si Emily na lang ang naiwan na nakaupo, Mukhang disoriented at naliligaw. Nagsimula pa siyang magduda. Iniisip niya kung ano ang naidulot ng kanyang hitsura kay Bobby. Swerte ba, o sakuna? Kung hindi pa siya nagpakita, makakaranas kaya si Bobby ng gayong mga paghihirap. Shuzzle. Ang tirahan ni Bobby ay inayos ni Conrad Schroeder. Isa itong bilya sa suburbs, malayo sa urban area napapaligiran ng mga bundok at ilog, ito ay nasa likod ng isang mar maringal na bundok. Para kay Bobby, ito ang perpektong tirahan. Sa sandaling ito, nakatayo si Bobby sa paanan ng bundok. Ang kanyang mga kamay ay nakapulupot sa kanyang likuran, tumangala siya sa matayog na taluktok at ang kanyang matinding divine sense ay sumasaklaw sa saklaw ng sampung milya. Maya, maya may naramdaman siyang bakas ng aura na papalapit. Ang bisita ay isang grandmaster ng third rank na may pambihirang lakas na nakatago sa loob ng kanilang matanda na aura. Conrad. Tumaas ang isang kilay ni Bobby, mabilis na hinulaan ang pagkakakilanlan ng isa. Oo nga, sa loob ng sampung minuto, dumating si Conrad sa paanan ng bundok. Mr. Aguilar. Bahagyang yumuko si Conrad kay Bobby. Tumango si Bobby at nagtanong, ano ang nagdala sa iyo dito? Sumagot si Conrad, alam ko ang tungkol sa iyong sitwasyon. So, napangiti si Bobby. Sa malamig na ekspresyon, nanginginig ang aura ni Conrad, biglang napunit ang kanyang damit, na nagpapakita ng matipunong anyo ng kanyang banal na katawan. Sasamahan kita, sabi ni Conrad. Napatulala si Bobby, may halong emosyon na kumikislap sa kanyang mga mata. Salamat, seryosong sabi niya kinaaway ni Conrad ang kanyang kamay, tayong tatlo, mga grandmaster ng sixth rank, ay maaaring makalaban sila ng pantay-pantay. Bagamat si Conrad ay isang third rank grandmaster lamang, siya ay nagtataglay ng isang banal na katawan. Kaya naman kung magkapit kamay ang dalawa, baka manalo sila. Lumipas ang oras sa bawat minuto. Sa paanan ng bundok, may banayad na simoy ng hangin, at ang mga dahon ay kumakaluskos. Sa wakas, sa tanghali, naramdaman ni Bobby ang presensya ng tatlong sixth rank grandmasters. Nandito na sila. Tahimik na sabi ni Bobby. Nang marinig ito, mabilis na inayos ni Conrad ang kanyang aura sa tuktok nito. Ngunit tinapik ni Bobby ang kanyang balikat at sinabing, Conrad, pinahahalagahan ko ang iyong kabaitan, ngunit dapat kang magpahinga. Bahagyang kumunat ang nuo ni Conrad at naguguluhan na nagtanong, bakit? Ngumiti si Bobby at sinabing, kaya ko. Hindi. Matigas na tanggi ni Conrad. Kung aalis ako ngayon, may tuturing akong duwag, at paano kita haharapin sa hinaharap. Ibinuka ni Bobby ang kanyang bibig ngunit mapait na ngumiti lamang. Sige. Nang makita ang sitwasyon, walang choice si Bobby kundi hayaan siya. Habang papalapit ang tatlong aura ay agad silang nakarating sa harapan ni Bobby. Oh, Mr. Aguilar, ikaw ay talagang maluwag at matikas. Isang sarkastiko at masakit na boses ang bumungad. Ang nagsalita ay walang iba kundi si Sara. Hinawakan ni Sara ang isang folding fan na nakatikip sa kalahati ng kanyang mukha na may mapagpanggap na tindig. Naihanda mo na ba ang lahat? Ang dalawa pa ay hindi nakikialam sa ganoong kalokohan. Huwag masyadong mayabang. Sigaw ni Conrad, lumalabas ang aura niya. Oh, matanda, sinusubukan mong mamatay. Mapang asar na tumawa si Sarah. Sa ganoong katanda, bakit hindi ka umuwi at magsaya sa iyong pagre-retiro? Ano ang sinusubukan mong ipakita? Malamig na sinabi ni Conrad, noong ako, si Conrad, ay gumawa ng pangalan para sa aking sarili, hindi ninyo alam kung nasaan kayo. Conrad! ang nangungunang martial artist ng Chuzzle noon, si Conrad. Bakas ang excitement sa mga mata ni Sarah. Malamig na umuso si Conrad, dahil alam mo, mawala ka na lang. Hahaha. -ha -ha. Napahagalpak ng malakas na tawa si Sarah. Panunuyan niyang sinabi, Sir, nagbago na ang panahon, at iniisip mo pa rin na ikaw ang nangungunang martial artist ng Chuzzle. Hindi ko akalain na ang dating top martial artist ng Chuzzle at ang kasalukuyang top martial artist ay parehong matatapakan sa ilalim ng aking mga paa, hahaha. <laughs> Nang makita ang kasuklam-suklam na mukha ni Sarah, si Conrad ay lumipad sa galit. Sa kanyang gintong liwanag na nagliliyab, binato niya ng suntok si Sara. Malamig na umuso si Sara, isang third-rank grandmaster lang, walang alam sa kanyang limitasyon. Binawi ni Sara ang kanyang natitiklop na pamaypay at sinalubong ang suntok ng kanyang maladjade na kamay. Klang! Sa ilalim ng suntok na ito, pumutok at damyugo ang kamay ni Sara. Umatras ng ilang hakbang ang kanyang katawan bago nagpakatatag. Ha! Bahagyang nagbago ang mukha ni Sara. Paano magkakaroon ng ganoong lakas ang isang third-rank grandmaster na tulad mo? Malamig na sinabi ni Conrad, kailangan mong magtanong sa impyerno. With that said, umabant ulit si Conrad. Malamig na sinabi ni Sarah, sa tingin mo ba ay may halaga ka? Marahan niyang tinapik ang kanyang natitiklap na pamaypay, at biglang sumabog ang isang malakas na puwersa. Ang puwersang ito ay lubhang mabangis, at maging si Conrad ay hindi naiwasang baguhin ang kanyang ekspresyon. Sa sandaling ito, isang figure ang nakatayo sa harap ni Conrad. Pagtingin sa itaas, si Bobby ay tahimik na nanunood kay Sara. Wala itong kinalaman kay Conrad ngayon. Walang pakialam na sabi ni Bobby. Bam hininga si Sara, saitri mo pa rin bang umarte sa panahong ito? Bilasan mo at iabot mo ang gamit. Tama, wala kaming oras na mag-aksaya sa iyo. Sumang-ayon naman ang dalawa. Nakangiting sabi ni Bobby, kung ibibigay ko sa iyo ang pamamaraan ng paglilinang, papayagan mo ba ako? With a mean smile, Sarah said, Nako, ang bait mo, ha ha ha. To tell you the truth, ibigay mo man o hindi, mamamatay ka ngayon. Sa totoo lang, paano natin mapalampas ang ganoong pagkakataon para sumikat? Nagpalitan ng tingin at nginisyan ang dalawa. Tumayo si Bobby habang nasa likod ang kanyang mga kamay, walang pakialam na nagsasalita, sa tingin mo ba nakulong mo ako? Kung hindi, ngumuso si Sarah. Ngayon wala ka ng iba kundi isang asong gala. Ang pagpatay sa iyo ay kasing dali ng paghiwa ng gulay. Matagumpay na sabi ni Sara. Kailan kailangan ng elder ng aking Divine Alchemist Pavilion na kumuha ng mga order mula sa isang maliit na karakter na tulad mo? Sa sandaling ito, isang nangingibabaw ngunit bahagyang mapangakit na boses ang nagmula sa likuran. Kabanata 432 is to 432. Bagamat hindi malakas ang boses, napunta ito sa pandinig ng lahat. Paglingon nila, nakita nila ang Lord of the Medicine God Pavilion na nakatayo sa likuran nila. Hindi siya matangkad, ngunit mayroon siyang kahangahangang presensya. Walang sino man ang maaaring baliwalain ang kanyang pag-iral. Tumingin-tingin si Sara sa Lord of the Medicine God Pavilion at nagtanong, Sino ka? Sinulyapan ng Pavilion Master si Sara, marahang itinaas ang kanyang kamay, at sinampal ang mukha ni Sara sa himpapawid. Ang sampal na ito ay nagpalipad kay Sara. Ikaw. Bumangon si Sara mula sa lupa, may sasabihin sana, nang ang dalawang tao sa tabi niya ay mabilis na yumuko at sinabi, Pagbati, Panginoon ng Medicine God Pavilion. Panginoon ng Medicine God Pavilion. Nang marinig ni Sara ang pamagat na ito, biglang naramdaman ni Sara na may buto ng isda na nakabara sa kanyang lalamunan, hindi makapagsalita. Panginoong Pavilion Master. maya, -maya tumakbo si Sofia Karilio mula sa likuran. Ang Pavilion Master ay hindi umimik tumingin siya sa kanilang tatlo at malamig na sinabi, lumabas kayo. Bagamat hindi masaya si Sarah, hindi siya nang ahas na magalit sa harap ng Lord of the Medicine God Pavilion at dalidaling makaalis sa lugar. Hindi maiwasang mapangiti ni Bobby Aguilar sa kanyang puso. Bakit biglang susulpot dito ang Pavilion Master? Ito, ganap na Sam Iris sa kanyang plano. Pagbati, Panginoong Pavilion Master. Humakbang si Bobby Aguilar at yumuko. Ang singkit na mga mata ng Pavilion Master ay lumingon kay Bobby Aguilar. Sa ilang sandali, naramdaman ni Bobby Aguilar na parang malapit na siyang malantad. Ang ganitong pakiramdam, naranasan lang ni Bobby Aguilar kay Mr. Holmes ng Capital City Martial Arts Association. Lord Pavilion Master, kailangan mong tulungan si Master Aguilar. Nag-aalalang sabi ni Sofia Carillo sa gilid. Ang pavilion master ay malamig na tumingin kay Bobby Aguilar at sinabing, sumunod ka sa akin. Oo. Ngumiti ng mapait si Bobby Aguilar. Sumunod siya sa likod ng pavilion master at pumunta sa isang kwarto. Pagkatapos noon, ang maladjade na kamay ng pavilion master ay marahang itinaas at inilagay sa posisyon ng dantian ni Bobby Aguilar. Hindi nagtagal at nagsalubong ang mga kilay ng pavilion master. Tumangala siya kay Bobby Aguilar at sinabing, kaya ganyan. Mapait na ngumiti si Bobby Aguilar, gaya ng inaasahan, wala akong mate at tago sa Pavilion Master. Ang Pavilion Master ay hindi nagpatuloy sa pag-uusap, ngunit malamig na nagtanong, bakit mo ginawa ito? Natahimik sandali si Bobby Aguilar, pagkatapos ay dahanda ang sinabi, may tatlong dahilan. Una, ako ay kasalukuyang hindi kalaban para kay Dexter Blair, at ang pinakamabilis na paraan para sa akin upang linangin ngayon ay ang lumunin ang panloob na lakas ng iba. Pangalawa, pakiramdam ko palagi akong may gustong pumatay sa akin sa dilim. Napakalakas ng pakiramdam na ito, ngunit hindi pa alam ni Bobby Aguilar kung sino yon. Si Bobby Aguilar ay maraming kaaway sa lahat ng panig. Bagamat marami siyang lantad na kalaban, wala siyang alam tungkol sa mga nagkukubli sa mga anino. Pangatlo, kung magpapatuloy ako sa ganito, tiyak na mapapansin ko ang mga pamilya Taylor at Blair. Kung baliwalain nila ang mga chismis at magpadala ng isang makapangyarihang eksperto sa military marquee realm para harapin ako, tiyak na mapapahamak ako. Matapos makinig, walang pakialam na sinabi ng pavilion master, kung gayon, sinira ko ang iyong mabuting hangarin. Mapait na ngumiti si Bobby Aguilar, talaga, ngunit ang iyong pagdating ay maaaring magbigay ng higit na kredibilidad. Alam ng lahat sa mundo na ako ay isang elder ng Medicine God Pavilion. Kung hindi ka magpapakita ng matagal, natural na maghayhinala. Bahagyang tumango ang Pavilion Master. Humigup siya ng tsaa at walang pakialam na sinabi, ano ang iyong mga plano para sa hinaharap. Tumangala si Bobby Aguilar, na puno ng maliwanag na ang kanyang mga mata. Sasama ako sa kanilang mga plano at gagawa ako ng do or die effort. Malamig na sabi ni Bobby Aguilar. Oh, ang Pavilion Master ay tila nagulat. Lumapit si Bobby Aguilar sa tainga ng Pavilion Master at ibinulong ang kanyang plano. Matapos makinig, bahagyang nagsalubong ang mga kilay ng Pavilion Master. Bobby Aguilar, sigurado ka bang gusto mong gawin ito? Tanong ng Pavilion Master na may mabigat na tono. Tumango si Bobby Aguilar, kaunti na lang ang natitirang oras ko, hindi ko kayang mag-aksaya ng kahit isang minuto. Naisip mo na ba ang mga kahihinatnan ng paggawa nito? Paano kung talagang patayin ka balang araw? Malamig na tanong ng Pavilion Master. Natawa si Bobby Aguilar, may isang kasabihan na tinatawag na paglalagay ng buhay sa panganib para mabuhay. Nang marinig ito, tumahimik ang Pavilion Master. Pagkaraan ng mahabang panahon, dahan-dahan siyang tumayo, tumalikod at umalis. Nang makarating siya sa pintuan, huminto ang Pavilion Master at walang pakialam na sinabi, naiintindihan ko. Salamat, Lord Pavilion Master yumuko si Bobby Aguilar, na may magalang na ekspresyon sa kanyang mukha. Sa araw na iyon, umalis ang pavilion master Kate Chazel. Ang ganitong mabilis na pag-alis ay talagang nagulat sa lahat. Master Aguilar, ano ang sinabi ng pavilion master? May solusyon ba siya? Tanong ni Sofia Carillo. Sumulyap si Bobby Aguilar kay Sofia Carillo at umiling, hindi ka aya-aya ang aming mga negosasyon. Ah! Paano ito mangyayari? Medyo namutla ang mukha ni Sofia Carillo. Hindi na nagsalita pa si Bobby Aguilar. Nakakrosleg siya sa sofa at mahinang bamulong, talagang darating ulit sila. Masyadong malaki ang tukso ng hagdanan patungo sa kultibasyon ng langit. Sa gabi, ang Martial Arts Forum ang pinakamasigla. At ang gabing ito ay nakatadhana na maging pambihira. Hindi alam kung kailan naging madalas na bisita si Bobby Aguilar sa Martial Arts Forum. Halos araw-araw, may mga talakayan tungkol kay Bobby Aguilar na ang ilan ay nagtatakda pa nga sa kanya bilang pangunahing karakter. At sa gabing ito, isang mabigat na balita ang pumutok. Bawiin ng Medicine God Pavilion ang elder status ni Bobby Aguilar bukas. Ang ilang mga salita lamang ay nagpadala ng isang shockwave sa buong Martial Arts Forum. Bilang nangungunang medikal na organisasyon sa Martial Arts World at maging sa buong Pyro Kingdom, bawat galaw ng Medicine God Pavilion ay nagdulot ng sensasyon. Ang mga pagbabago sa tauhan sa loob ng Medicine God Pavilion ay isa publiko din. Ang paghirang at pagpapaalis sa mga matatanda at iba pang mga bagay na ito ay isa publiko sa lalong madaling panahon. Nang makita ang balitang ito, agad na nagsimulang ipahayag ng mga tao ang kanilang mga opinyon. Si Bobby Aguilar ay talagang pinalaya sa Medicine God Pavilion. Oh my God, mukhang nasugatan talaga ang dantiya ni Bobby Aguilar. Oo, ang Medicine God Pavilion ay palaging nagre-recruit ng mga elite at hindi kailanman kumukuha ng walang silbi. Kahit ang Lord of the Medicine God Pavilion ay walang solusyon. Tapos na si Bobby Aguilar. Kahit na ang martial artist's potential list ng Pyro ay tinanggal ang pangalan ni Bobby Aguilar ng gabing iyon. Ito ang impluensya ng Medicine God Pavilion. Sa sandaling ito, si Bobby Aguilar ay nakahiga sa kanyang kama na bahagyang nakapikit. Sa kanyang isip, hindi mabilang na mga golden flashes ang lumitaw, bawat isa sa kanila ay kumakatawan sa isang pinakamataas na antas ng cultivation skill. Saktong paglulubog niya dito ay biglang bumukas ng malakas ang pinto ng kwarto niya. Pagkatapos, pumasok sina Sofia Carillo at Edward Green na puno ng pighati at galit ang mga mukha. Anong mali? Umupo si Bobby Aguilar mula sa kama at alam niyang nagtanong. Kinagat ni Sofia Carillo ang kanyang mapupulang labi gamit ang kanyang mga ngipin, itinikum ang kanyang panga, at sinabing, hindi ko akalain na ang Medicine God Pavilion ay magiging napakawalang puso. Talagang pinalayas kanila sa Medicine God Pavilion. Galit din nasabi ni Edward Green. Napangiti si Bobby Aguilar at sinabing hindi ba ito ang dapat mangyari? Ang Medicine God Pavilion ay puno ng mga henyo, kaya paano ako makakahawak ng isang posisyon at wala akong magagawa? Pero, ang pagpapaalis sa iyo sa oras na ganito, hindi ba ito ay tulad ng paghampas ng isang tao kapag sila ay down? Galit na sabi ni Sofia Carillo. Siguro bulag ako para sumali sa Medicine God Pavilion. Pagkasabi noon, kinuha ni Sofia Carillo ang token ng isang pharmacist ng Medicine God Pavilion mula sa kanyang baywang at inihampas ito sa lupa. Agad na nabasag ang token, nagkapira-piraso. Kabanata 433 Ang pagsali sa Divine Alchemist Pavilion ay palaging pangarap ni Sofia Carillo. Ang tanda na dati niyang pinanghahawakang sagrado ay naduraj na ngayon. Si Bobby Aguilar ay nakatingin sa gilid, ang kanyang puso ay sumasakit. Wala itong kinalaman sa Divine Alchemist Pavilion. Sarili kong problema, napabuntong hininga si Bobby Aguilar. Bamantong hininga si Sofia Carillo at sinabing, hindi na ako babalik sa Divine Alchemist Pavilion. Hindi na nagsalita pa si Bobby Aguilar, napaupo na lang siya at napabuntong hininga sa katahimikan. Lihim niyang nakalkula sa kanyang puso. Upang talunin si Dexter Blair, kailangan niyang pumasok sa peak form ng Grandmaster Realm, kung hindi, maliit ang tsansa ni Bobby Aguilar na manalo. Para magawa iyon, kakailanganin niya ng kahit isang daang Grandmaster para isakripisyo ang kanilang sarili. Mabuti sana kung makakain ako ng isang daang grandmaster, naisip ni Bobby Aguilar sa kanyang sarili. Ngunit ang isang daang grandmaster Picks ay hindi makatutuhanan, at si Bobby Aguilar ay hindi nang ahas na isipin ito. Habang papalapit ang ikasyam ng Setyembre, hindi mapigilan ni Bobby Aguilar ang pagkabalisa. Capital City, Pamilya Taylor Nakaluhod si Camden Lee sa harap ni Killian Taylor, magalang na sinabing, Mr. Taylor, si Bobby Aguilar ay pinalayas sa Divine Alchemist Pavilion. Kumunot ang noon ni Killen Taylor, at same time niyang sinabi, mukhang nasugatan talaga si Bobby Aguilar. Nagmamadaling sinabi ni Camden Lee, Mr. Taylor, nakita ko sa sarili kong mga mata na si Bobby Aguilar ay malubhang nasugatan ng Heavenly Punishment Formation na inayos ko. Talagang totoo. Sumulyap si Kilan Taylor kay Camden Lee at tumayo, sabihin mo sa akin, ano ang gusto mo? Si Camden Lee, sinusubukang pigilan ang kanyang tononibik, ay nagsabi, Mr. Taylor, hindi mataas ang kahilingan ko. Gusto ko lang maging elder ng Great Saint Sect. Isang matanda. Bahagyang nagsalubong ang kilay ni Kilan Taylor. Dapat malaman ng isang tao na ang posisyon ng isang elder sa Great Saint Sect ay napakataas, halos pinakamataas sa loob ng sekta. Itong Camden Lee ay medyo ambisyoso. Mr. Taylor, makatitiyak ka, hanggat ako ay naging isang elder ng Great Saint Sect, gagawin ko ang aking makakaya upang mag-recruit ng mga mahuhusay na tao mula sa buong mundo. Confident na sabi ni Camden Lee. Natahimik sandali si Killen Taylor, tila pinag-iisipan ito. Guro. Sa pagkakataong ito, biglang bumukas ang pinto ng opisina. Pagkatapos ay lumabas si Zerya Buchanan sa pintuan, tila may gustong sabihin. Bahagyang tumango si Kellen Taylor at sa katumingin kay Camden Lee, winawagayway ang kamay, "Lumabas ka muna." Nagmamadaling nagtanong si Camden Lee, "Paano ang aking bagay bilang isang elder?" Biglang nanlamig ang mukha ni Kellen Taylor at malamig niyang sinabi, "Sabi ko umalis ka na, hindi mo ba maintindihan?" Nang makita ito, si Camden Lee ay hindi nang ahas na magsalita pa at nagmamadaling umalis. Pagkaalis niya, sinulyapan ni Kilan Taylor si Zaria Buchanan at sinabing, ano yon? Sabihin mo. Ang mga mata ni Zaria Buchanan ay kumislap sa walang awa. Lumapit siya kay Kilan Taylor at sinabing, si Dwayne Taylor, itong lumang bagay, ay nagpaplano pa rin. Kamakailan, siya ay napakaaktibo. Nagtayo na daw siya ng grupo sa CCT. Sa loob lamang ng isang buwan, ang kanyang kumpanya ay lumago ng sapat upang maapektuhan ang buong CCT. Matandang bagay. Nanlamig ang mukha ni Killen Taylor, at sinampal niya si Zaria Buchanan sa mukha. Si Dwayne Taylor ang tatay ko, how dare you insult him. Tinakpla ni Zaria Buchanan ang kanyang mukha at natatakot na sinabi, ay, alam kong mali ako. Ngumuso si Kilan Taylor at sinabing, tandaan mo, patay na ang tatay ko. Hindi ko kilala ang taong nabubuhay pa ngayon. Matalino si Zaria Buchanan, at agad niyang naintindihan. Nagmamadali siyang tumango at sinabing, tama ka. So, may kailangan ba tayong gawin sa kanya? Nagsindi ng tabako si Kilan Taylor at pinaykit ang kanyang mga mata bago sinabing, Nakilala siya minsan bilang isang henyo sa mundo ng negosyo ng Capital City. Sa loob lamang ng tatlong taon, napunta siya sa tuktok ng lungsod mula sa wala. Ang gayong kakayahan ay hindi dapat baliwalain, ang isang maling hakbang ay maaaring humantong sa isang kompletong pagkawala. Pagkatapos ng lahat, si Dwayne Taylor ang ama ni Kilan Taylor, at alam na alam ni Kilan Taylor ang mga kakayahan ng kanyang ama. Kahit na walang pera si Dwayne Taylor, hindi pa rin naglakas loob si Kilian Taylor na maliitin ang kanyang kakayahan. Guro, dapat ba akong tumawag sa Chamber of Commerce sa Sea City? Tanong ni Zeria Buchanan. Umiling si Kilian Taylor at sinabing, sa kanyang husay, hanggat mayroon siyang kaunting pagkakataon, maaaring sakupin niya ang buong mundo ng negosyo. Nagulat si Zeria Buchanan at mabilis na nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Lumabas ka muna. Ako na ang bahala, kumaway sa kanya si Kilan Taylor. Agad na tumango si Zaria Buchanan at sumagot, Oo, Guru. Pagkaalis ni Zaria Buchanan, agad na kinuha ni Kilan Taylor ang kanyang telepono at tinawagan si Camden Lee. Hindi mo ba sinusubukang maging elder ng Great Saint Sect? I'm giving you an opportunity now, malamig na sabi ni Kilan Taylor sa telepono. Si Camden Lee sa kabilang dulo ay tuwang-tuwa at nagmamadaling nagtanong, sabihin mo sa akin kung ano ang gagawin. Malamig na sagot ni Killen Taylor, tulungan mo akong mahuli ang isang tao at ibalik sila. May magpapadala ako ng impormasyon sa iyong telepono. Mr. Taylor, ito ba ay, Bobby Aguilar? Pansamantalang tanong ni Camden Lee. Ngumuso si Killen Taylor, ang isang Bobby Aguilar lamang ay hindi katumbas ng halaga ng aking problema, lalo na ngayon na siya ay naging isang walang kwentang tao. Kung ikukumpara kay Dwayne Taylor, tila hindi gaanong mahalaga si Bobby Aguilar. Pagkababa ng telepono, isang walang awa na tingin ang bumungad sa mukha ni Kilan Taylor. Tay, gusto ko sanang hayaan kang mabuhay ng ilang taon ng miserable, ngunit dahil hindi mo maiwasang kumilos, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa, kinusot ni Killen Taylor ang kanyang mga mata at bamulong sa mahinang boses. Sa panahong ito, naabsorb ni Bobby Aguilar ang chi sa mundo habang naghihintay ng mga asasi na dumating. Pagkaraan ng tatlong araw, biglang tumayo si Bobby Aguilar at malamig na sinabi, hindi ako makapaghintay ng ganito. Ang isang maliit na chuzzle ay hindi na matugunan ng pangangailangan ni Bobby Aguilar para sa mga mapagkukunan. Sa makatuwid, nagpa siya si Bobby Aguilar na gumawa ng inisyatibo sa pag-atake. Napakaraming kayamanan at pagkakataon sa mundo. Ang paghihintay ng pagkakataon sa bahay ay sadyang sobrang tanga. Marahil may balita si Evelyn Norton. Biglang naisip ni Bobby Aguilar ang kanyang partner. Hindi alam ni Bobby Aguilar kung ano ang magiging ugali ni Evelyn Norton ngayon, ngunit siya ay isang matalinong babae at nagtiwala siya sa kanyang paghatol. Ha! Sa sandaling ito, biglang naramdaman ni Bobby Aguilar ang isang malakas na aura na mabilis na papalapit sa kanya. Isang Grandmaster ng 6th Rank, si Sarakaya. Nagtataka si Bobby Aguilar sa sarili. Mukhang hindi niya talaga mapigilan ang sarili niya. Isang malamig na ngiti ang nabuo sa gilid ng bibig ni Bobby Aguilar. Pagkatapos, lumabas siya ng bahay at pumunta sa likod ng bundok. Malawak ang lugar sa likod ng bundok. Si Bobby Aguilar ay nakatayuro na mag-isa, mukhang malungkot at malungkot. Papalapit ng papalapit ang aura, at hindi nagtagal ay nakarating ito sa paligid ni Bobby Aguilar. Paglingon niya, nakita niya si Sara na papalapit na may malungkot na ekspresyon. Ikaw talaga, hindi nagulat si Bobby Aguilar. Ipinikit ni Sara ang kanyang mga mata at nagngangalit ang kanyang mga ngipin, sinabing, Bobby Aguilar, dahil sa iyo, ako ay na-sample. People ayan kita, ikukulong sa hola, at ipapahiya sa buong buhay mo. Tumawa si Bobby Aguilar at sinabing, siko ba babae ka ba? Galit na sagot ni Sarah, shut up! Ibigay ka agad ang paraan ng pagtatanim. Hindi pinapansin ang kanyang mga salita, nagtanong si Bobby Aguilar, bakit ikaw lang ang nandito ngayon? Nasaan ang dalawa pa? Ngumisi si Sara, napag-usapan namin ito at nagpasya siya kaming magsama-sama bukas para kitili ng buhay mo. Ngunit ayaw kong ibahagi sa iba ang kayamanan sa iyo. Kabanata 434. Lahat ng nasa iyo ay akin. Sabi ni Sara na may halong kabaliwan. Ngumisi si Bobby Aguilar, isang katulad mo, na karapat dapat na makipagtulungan sa iba. Tama na ang Saturday Saturday. Lalong nabaliw si Sarah. Huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin. Ipapakulong kita at araw-araw hilingin ng kamatayan. Di ba Master of Medicine God Pavilion ka? Pipilitin kitang ibigay sa akin lahat ng formula mo. Siguraduhin na mayroon kang sapat, dahil iyon ay magbibigay daan sa iyo na mabuhay ng mas matagal. Sa pagtingin sa babaeng nasa harapan niya, halos mawala ng malay, mas malalim na pagtanggi ang naramdaman ni Bobby Aguilar. What you want is on me? Come on, malamig na sabi ni Bobby Aguilar. Biglang hinawakan ni Sara ang natitiklop na pamaypay sa kanyang kamay, at isang malakas na bagzo ng hangin ang agad na bumalot sa kanya. Nanginginig ang aura niya, tumaas ang buhok niya, parang baliw na baliw. Idi disable kita. Si Sara ay sumigaw, ang kanyang buong katawan ay inaanod pa sulong. Ang natitiklop na pamaypay sa kanyang kamay ay may dalang kakaibang aura, at dahan daw ang lumabas ang mga hibla ng maliwanag na kulay. Kakaiba ang pakiramdam ng liwanag na ito, na parang tumatagos sa nervyos ng isang tao. Isang mahiwagang artifact. Nagtaas ng kilay si Bobby Aguilar. Noon lang niya natuklasan na ang natitiklop na pamaypay sa kamay ni Sara ay talagang isang mahiwagang artifact. At hindi lamang anumang mahiwagang artifact kundi isang kahanga-hanga. Talas ang mata mo talaga. Ngunit ito ay isang kahihiyan na malaman ay hindi makakatulong sa iyo. Panati kong umungol si Sara. Ang pamaypay ay parang talam ng bakal, na humahampas ng malakas sa baywang ni Bobby Aguilar. Klang! Isang tunog na parang salpukan ng bakal ang umalangaw-ngaw, nakakabingi. Tuloy-tuloy na umatras si Sara ng ilang hakbang, pumipintig ang palad niya dahil sa impact. Ang artifact ay talagang mabuti, ngunit ito ay nakasalalay sa kung sino ang gumagamit nito. Malamig na sagot ni Bobby Aguilar. Nagbago ang kulay ng mukha ni Sara. Ngumisi siya, ang iyong pisikal na katatagan ay talagang pambihira, ngunit kung walang suporta ng inner strength, ikaw ay isang naglalakad na bangkay. Kasabay nito, ikanaway ni Sara ang kanyang kamay, at hindi mabilang na parang bala ang mga aura na lumabas mula sa kanyang fan. Bang, bang, bang. Ang mga aura ay tumama sa katawan ni Bobby Aguilar, na lumikha ng sunod-sunod na malulutong na tunog. Si Bobby Aguilar ay nakatayo na parang naliligo sa ulan, na may mga puting tuldok na sunod-sunod na lumilitaw sa kanyang katawan ngunit hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng pinsala. Ang lakas ng katawan. Nagbago na naman ang mukha ni Sarah. Hindi na siya nang ahas na maging pabaya. Kaagad, hinawakan niya ang natitiklap na ventilador gamit ang dalawang kamay, at ang mga daloy ng inner strength ay damaloy sa ventilador. Agad, isang malaking imahe ang lumitaw sa kanyang harapan. Sa imahe ay lumitaw ang isang mabangis na hayop na may mga tusks. Ang sinaunang mamamatay tao na espirito na nagmumula rito ay nagbigay sa mga tao ng panginginig. Hiwalayin mo siya. Masiglang manipulahin ni Sara ang pamaypay, at ang espiritong hayop na nilikha ng mahiwagang artifact ay bumangon patungo kay Bobby Aguilar. Kahit na ito ay isang tunay na hayop, pabayaan ng isang pekeng, maaari ko pa ring basagin ito sa isang suntok. Umungol si Bobby Aguilar, ang kanyang kamao ay agad na nagbuga ng nakakasilaw na gintong liwanag. Boom! Ang gininto ang kamao ni Bobby Aguilar ay nabasag sa ulo ng hayop. Bitek! Ang hindi kapani pani walang malaking kamao ay agad na nabasag ang bungo ng halimaw. Agad na kumalat ang aura mula sa loob ng folding fan. Samantala, tinamaan si Sara ng rebound nitong napakalaking puwersa. Napaatras siya ng ilang hakbang at sa kasamukan ng isang subo ng dugo. Ikaw, nagtamu ka ng sugat sa iyong dantian, paano, paano, napuno ng dugo ang mga labi ni Sara, puno ng gulat ang kanyang ekspresyon. Kung hindi nasugatan ang dantian ko, paano kayong mga malaisda na nilalang na mabibiwit? Isang malawak na ngiti ang ipinakita ni Bobby Aguilar, na nagpapakita ng isang subo ng mapuputing ngipin. Namutla ang mukha ni Sara sa sobrang takot. Siya ay sumigaw, sa bingit ng pagkasira, "Ikaw. Niloko mo kami. Kung sino ang handang mahok, tulad ng maalamat na angler na si Jiang Taigang, walang pakialam na sabi ni Bobby Aguilar. Kung ayaw mo akong patayin, paano ka namatay sa kamay ko?" Habang nagsasalita, hakbang-hakbang na naglakad si Bobby Aguilar patungo kay Sara. "Huwag. Huwag mo akong patayin." Huwag mo akong patayin. Si Sara ay desperadong gumapang sa lupa, sinusubukang makatakas. Ngunit paano siya mabibigyan ni Bobby Aguilar ng pagkakataon? Agad niyang itinaas ang kamay at hinampas siya sa ulo. Ah, ang sakit na nagmula sa kanyang puso ay napahiyaw si Sara. Mabilis na nalanta ang matambok niyang katawan at direktang naging tuyong bangkay. Ikaw ang una. Malamig na sabi ni Bobby Aguilar habang nakatingin sa katawan. Pagkatapos, pinitik ni Bobby Aguilar ang kanyang daliri at isang bahid ng Purple Spirit Fire ang agad na bumagsak sa bangkay ni Sarah. Wala pang kalahating segundo, ang katawan ay nawala sa usok. Ang isang Grandmaster ng 6th rank ay nagdudulot ng kaunting improvement sa akin, nakasimangot si Bobby Aguilar, naramdaman ang enerhiya mula sa katawan ni Sarah. Bagamat siya rin ay isang Grandmaster, ang improvement na dulot ng peak form of Grandmaster ay lumampas sa isang Grandmaster ng 6th rank sa ngayon. Ang agwat ay parang paghahambing ng langit sa putik. Maliit lang ang mga langaw, pero karne pa rin sila, nag-aatubili na umiling si Bobby Aguilar. Pagkatapos noon, kinuha ni Bobby ang folding fan na nahulog sa lupa at pinagmasdan itong mabuti sa liwanag. Ang natitiklop na ventilador ay maganda ang pagkakagawa, at ang kulay rosas na katawan ay nagbigay dito ng isang pakiramdam ng kaibahan. Isang mapanganib na mahiwagang artifact na lumilitaw bilang isang cute na item. Kung hindi ito susuriing mabuti, walang mag-iisip na ito ay isang nakamamatay na artifact. Siguro maibibigay ko ito kay Evelyn Norton bilang regalo, naisip ni Bobby Aguilar sa kanyang sarili. Matapos ilagay ang folding fan sa special magic artifact, kinuha ni Bobby Aguilar ang kanyang telepono at tinawagan si Evelyn. Mabilis na sinagot ang telepono. Narinig sa kabilang banda ang boses ni Evelyn, "Mr. Bigla akong tinawagan ni Aguilar, wala ka namang balak ay cancel ang cooperation natin, di ba?" Tumawa si Bobby Aguilar at sinabing, "Nag-aalala lang ako na baka hamakin ako ni Miss Norton." "Mr. Maaaring malinlang ni Aguilar ang iba, ngunit hindi ako. Sabi ni Evelyn, hindi tumatawa o ngumiti. Hindi napigilan ni Bobby Aguilar ang mapabuntong hininga sa kanyang puso. Ang bait talaga ng babaeng ito. Sa katunayan, hindi siya maaaring lokohin. Kung maginhawa para sa iyo, magkita tayo, sabi ni Bobby Aguilar kay Evelyn. Medyo nagulat si Evelyn, mukhang ito ang unang pagkakataon na imbitahan ako ni Mr. Aguilar. Nanatiling tahimik si Bobby Aguilar, naghihintay ng tugon ni Evelyn. Pagkaraan ng ilang minuto, sinabi ni Evelyn, "Kung maginhawa para kay Mr. Aguilar, magkita tayo sa CCT." CCT. Napataas ang kilay ni Bobby Aguilar. Sumang-ayon si Evelyn at sinabing, "Oo, may negosyo lang ako sa CCT." Okay. Sumang-ayon si Bobby Aguilar nang walang pag-aalinlangan. Kumbaga, pinaplano rin ni Bobby Aguilar na pumunta sa C City dahil ito ang pangalawang pinakamalaking lungsod pagkatapos ng Capital City. Ang C City ay hindi magiging mas mababa sa Capital City sa mga tuntunin ng anumang mga mapagkukunan. Paliparan ng C City. Limang malalaki at matipunong lalaki ang bumaba sa eroplano. Ang nangunguna sa grupo ay isang lalaking mukhang maamo at may slan. Para mahuli ang isang businessman, hindi na kailangang personal na dumating si Mr. Lee. "We alone are sufficient," sabi ng isang matangkad na lalaki na nakatayo sa tabi niya. "Mph, wala kayong alam." Ang nagsalita ay walang iba kundi si Camden Lee. Sa wakas ay naging elder na siya ng Great Saint Sect. Bagamat siya ang pinakamababang rango na matanda kapansin-pansin ang kanyang katayuan. Sinasabing ang mga matatanda ng Great Saint Sect ay tinanggap ng mga lokal na matataas na opisyal saan man sila magpunta. Isa lamang ang layunin ng kanilang paglalakbay. Iyon ay para makuha si Mike Taylor at ibalik siya sa Capital City. Kabanata 435. Si Camden Lee ay isang matalinong tao. Kahit na si Kilian Taylor ay naghatid ng kanyang balita sa isang magaan at maaliwalas na paraan, naramdaman ni Camden na ang sitwasyon ay hindi pangkaraniwan. Ang Great Saint Sect ay nagpakilos ng limang grandmaster para lamang arestuhin ang isang tao na walang anumang makabuluhang kakayahan. Ito ay sapat na upang ipakita ang kahalagahan ni Kilian Taylor sa bagay na ito. At ang taong huhulihin ay hindi dapat isang simpleng tao. Tandaan, sundin mo ang mga utos ko sa lahat ng bagay. Walang sino man ang dapat magpagan dito. Billy ni Camden Lee. Oo, Mr. Lee. Nagmamadaling tumango ang karamihan bilang pagsang-ayon. Matapos ibaba ni Bobby Aguilar ang telepono, naghanda siyang umalis patungong si City. Marami na siyang narinig na chismis tungkol sa si City. Ito ay di umano'y isang maunlad na lugar na may mag-agarang pananamit na mga binata sa lahat ng dako. Bagamat hindi ito kasing misteryoso ng Capital City, isa itong internasyonal na metropolis na umaakit sa hindi mabilang na mga dayuhan. Habang si Bobby Aguilar ay naghahanda na sa pag-alis, ang sasakyan ni William Richardson ay nagmamadaling huminto. Sa paghinto ng sasakyan, tumakbo si Claire Richardson na may elemento ng gulat, na sinundan ng malapitan ni William Richardson. Nang makita si Bobby Aguilar, agad na nagtanong si Claire, kumusta ka? Ayos ka lang ba narinig kung maraming gustong pumatay sa'yo, bakit nandito ka pa? Nagtaas siya ng maraming tanong at saglit, hindi sigurado si Bobby kung paano say sigot. I talked to my dad, he suggested you go to the Chuzzle Battle Zone. Kahit gaano sila katapang, hindi sila mga ngahas na pumatay sa battle zone. Seryosong sabi ni Claire. Mapait na tumawa si Bobby, hindi na iyon kakailanganin, hindi ako mahihirapan. Si Bobby Aguilar, may magandang punto si Claire. Partikular na tinalakay sa akin ni Commander Wood ang bagay na ito. Dagdag ni William Richardson sa gilid. Lumingon si Bobby kay William at magalang na sumagot, Mister. Richardson, hindi na talaga kailangan. Habang nagsasalita siya, napansin ni Bobby ang kakaibang pagbabago sa aura ni Claire. Ang kanyang katawan ay tila may bahid ng napaka-primordial na aura. Ang ganitong uri ng aura ay malinaw na hindi kabilang sa panahong ito. Bagamat nang hihina ay nahuli pa rin ito ng matalas na sentido ni Bobby. Claire, sinoot mo ba ang maskarang iyon? Tanong ni Bobby. Tumango si Claire, Oo, ginawa ko, ngunit sa tuwing isusuot ko ito, medyo kakaiba ang pakiramdam. Kakaiba. Napataas ang kilay ni Bobby, hinihintay na magpatuloy si Claire. Sabi ni Claire, I can't describe that feeling, anyway it's very weird. Huwag mo na akong pakialaman, mabuti pang isipin mo kung ano ang dapat mong gawin. Nang makitang hindi niya maalis-alis si Claire, seryosong sumagot si Bobby, Sige, kung may mangyari man, ipinapangako kung sasabihin ko kaagad sa iyo at papayag na pumunta sa battle zone para sa kaligtasan, okay. Sino ang nakakaalam kung kailan sila mag-strike? Ungol ni Claire. Patuloy nang umiti si Bobby ng mapait. Itong batang ito, ang hirap talaga niyang lokohin. Okay, nakahanap na ako ng solusyon, pero sekreto muna sa ngayon. Nagsisinungaling lang si Bobby. Sa kabutihang palad, si Claire ay medyo walang muwang. Tumingin siya kay Bobby na may kalahating pagdududa at nagtanong, nagsasabi ka ba ng totoo? Siyempre, bakit ako magbibiro tungkol sa sarili kong buhay? Sagot ni Bobby. Sige, kung talagang hindi ito gagana, hihilingin ko sa aking ama na magpadala ng isang koponan para sa iyo. Tahimik na mungkahi ni Claire. Hindi mapigil ang mapangiti ni Bobby. Malaki talaga ang ideya ni Claire. Sige, huwag mo akong alalahanin. May gagawin ako, kailangan kong umalis sa nag Nagwave ng kamay si Bobby at sinabing, Mr. Richardson, hindi kita makakasama. Tumango si William Richardson, ham, magingat ka lang sa lahat ng gagawin mo. Walang sabi-sabing binati ni Bobby ang lahat at nagmamadaling umalis. Paliparan ng si City. Inilabas ni Bobby ang kanyang mobile phone at tinawagan si Evelyn Norton, na nagsasabing, nakarating na ako sa CCT. Gabi na noon, at tumugon si Evelyn sa telepono, hinihintay kita sa first restaurant. Walang ibang salita, agad na pumara si Bobby ng taxi patungo sa first restaurant. Sa restaurant, si Evelyn Norton ay nakaupo sa hindi gaanong kapansin-pansing lugar, ngunit medyo marami pa rin ang nakapaligid sa kanya. Miss, pwede ko bang makuha ang contact details mo? Gusto sana kitang yayain uminom, may oras ka ba miss? Mayroon pa ngang isang tao na diretsyo sa puntong, mayroon akong sampung ari-arian at limang mamahaling sasakyan sa ilalim ng aking pangalan, walong digit na ipon, gusto mo bang makipag-chat? Sa harap ng mga panliligaw na ito, malinaw na sanay na si Evelyn. Gayunpaman, hindi siya kailanman sumang-ayon o tumanggi, palaging pinapanatili ang isang madaling lapitan ngunit malayong kilos. Nang makita si Bobby, ngumiti si Evelyn at sinabing, paumanhin, nandito ang kaibigan ko. Napalingon ang lahat kay Bobby. Bagamat medyo may hinanakit ang kanilang mga puso, alam nila kung kailan sila atres. Pagkaupo, pabirong sinabi ni Bobby, mukhang natutuwa si Miss Norton sa Athens yung ito. Nagkibit-balikat si Evelyn, sino ba ang ayaw maging sikat? Umupo si Bobby doon na medyo nagbibiro at medyo seryoso, baka mahirapan ang magiging boyfriend mo. Noon lang, biglang napansin ni Bobby, hindi na mamalayang nakapasok si Evelyn sa Grandmaster Realm. Parang kakaiba. Bago pa makapagtanong si Bobby ay natatawang sabi ni Evelyn. Noon lang naalala ni Bobby, nababasa ni Evelyn ang iniisip ng mga tao. Hindi naman. Umiling si Bobby at pagkatapos ay seryosong nagtanong, Miss Norton, bakit bigla kang pumunta sa Sea City? Walang tinatago si Evelyn. Natawa siya, may isang marangyang cruise setting sail para sa Brightheart Island mula sa Sea City bukas. Hindi ko palalampasan ang pagkakataong ito. Brightheart Island. Para magbakasyon. Tanong ni Bobby. Para sa kanila ito ay bakasyon, ngunit hindi para sa akin. Casual na sagot ni Evelyn. Medyo natarante si Bobby, pwede bang, may mga kayamanan sa Bright Heart Island. Itinuro ni Evelyn ang dantiya ni Bobby at ngumiti, ang inner core na kinain mo ay nakuha mula sa Bright Heart Island. Nang marinig ito ni Bobby ay halatang nagulat. Ang epekto ng demonic beast core na iyon ay lampa sa imahinasyon. Kahit na kumpara sa mga top tier na damo, hindi ito mababa sa lahat. Anong mga kondisyon ang kailangan para makapunta sa Bright Heart Island? Sabik na tanong ni Bobby. Isang imbitasyon. Sabi ni Evelyn. Pagkasabi noon ay may dala siyang dalawang imbitasyon sa kanyang kamay. Walang kamalay-malay na inabot ni Bobby ang imbitasyon, ngunit binawi ni Evelyn ang kanyang kamay ng sandaling iyon. Medyo nang hihinayang siya sa sinabi niyang, Mr. Aguilar, pasensya na, ang imbitasyong ito ay naibigay na sa iba. Kanino mo binigay? Bahagyang kumunat ang nuo ni Bobby. Tumango si Evelyn, Dudley Lynch. Dudley Lynch. Ang Dudley Lynch ng Central Plains. Bakas sa mukha ni Bobby ang pagkadismaya. Si Dudley Lynch ng Central Plains ay palaging ang unang tao sa listahan ng potensyal na martial arts ng Pyro. Kahit nasa tuktok ni Bobby, palagi siyang nirirango sa ilalim ni Dudley sa listahan. Nakikita ko na si Miss Norton ay nakipagsanib puwersa hindi lamang sa akin. Binawi ni Bobby ang kanyang kamay, na may kalahating ngiti sa kanyang mukha.